mga oras, impasagsagan na ning Panginoon. Huli nyo, Platon ninyo kamanay, ang tuwang kaisipan. Limuklat siya, ingkayang kamalayan, ingkapamilakanan, ingkayang pamakapin, ingmay pabiyasa. Pasagsagan na lang, ingkayang kamalayan ng tuwang kaisipan, ingkapamilakanan ng Diyos. At potang minasing delwan na ning pamanastas, imerto mga ganang makayukul king biyanay, kanakong talas mo, iyang mismo, makanyalang pagkilala at pangkaring kenda, mumunang din. Bubraga na lang, netang kayang na, agyang ito. Kedua, maging makakya, agyang imaw. At agyang titiya, agyang ilabi. Kikayang magnakat at imeing taong makaras imbelma na ng tagana. At kikisun, karinya mamaya. Karinya mayari na, magmuni-muni ang pangmagramdam, ingulin na rin kayang pamagal. Uling bakit? Tatapos siyang manatong, uling isipan nung manatong niya. May hitpang kita na natin kayang kapatay. Agagawa ng punan. Ingulin na rin. Ingulin na rin kayang pamagal. Tunggal dita, tunggal disa. Makanyalang mamayit, ingkayang sarili, ingmeto mga katutuan, uling sinabi na ng mga sulat nung malulay ang katutuan. Ing katutuan, itimbawan, makanya. Kanakong talas. Ay niya bulimin, imuinarin kaya kong pangayaw. Kaluran na talasal kong kaya. Pagsikapan niyo, ang pagkapili. Huwag ilagyan namin kepong kamag-aral ka ng noring pagkita. Kumpleto na ka. Karing kepong pamagan. Ingulini mo. Inga para sa insakdal na ng gelwan ang puwan pamagan. Panapong talasan. Nino kaya kayo. Ingkenalain din. Itang niligali kayo. Nino kaya kayo, inglibulani, yung kaya kasarap. Mga nangyari nakaras, imbelwana ng pamanas. Insabla, tatanggap. Insabla, kayang nyamana. At insabla, makanya ng tibahan. Muling sabihan, mayat ng kaya. Itang mapayit, gagawa ng mayumugin kayang panlas. At itang matura, gagawa niyang malagot, in kayang pamalit. Tingin na rin, kalakong talas, ang tingin at sumapaking dalanan ng kapag-aralan na hindi. Pag-ibalawan niyo pinitang bagay, ayat yung mga salukot ka rin kaya po ang sarili. At patang nakilala niyo, itangati yung mga salikot din kaya po ang sarili. Kanita kapatad, kakilala niyo yung kaya po ang pangatad. Nung nilikay, kanakong talas. At nanalo po kayo, namin ka nga. Imoy ang iniling na tumamarag. Ang mga baldugan ng tao talapagar. Inlagyo ng Kristo, kaya kayong tinanggap ng Diyos. Itang balune, ang pagkakilala yung kayang sarili. Wag, baluyin niya po ang sarili, hindi lang kayo. Iya ko'y Pedro. Iya ko'y Karina mayari puplayin in puntupistanan niya po ang pamagar. Alikapatan. Binili ang panin Diyos, lalagnanin niya tumayti, baka matindang panan, ating panggawan, uli nga na rin mga sulat, nung yan mayayanin daw ni Gutyamas. Kaya po ako, kaya sulit.
Itang memukul dita, iniyalik ko na. Ginamit ngayon dita ka panahon. Inagyunanin kayang Pangulo. Ginamit ngayon dita ka panahon. Inuli na ning kayang pamanyaka. Imayat ang kontatulian. Dapat itang memukul ka. Indakal ng kabyas na. Indakal ng pamaminto. Kanakong talasuyo. Nuling pablasang kumpiyasayin taway ti. Iya'y matulid ang pangkarampatan ng Diyos. Dapat enabalo ang pangkakilala na yung taway ti. Kaya yung nga yung mga sulat inibangilyo. Balang katuliran. Hinpaninangan ng Diyos. Iti karampatan. Balang karampatan. Iti katuliran. Hinpaninangan ng Diyos. Kaya niya mayayain nikulangan itang memo punta ka. Kanakong talas. Sumangit na rin nakalagalo. Inuli na rin kayang pamagarap. Makayag kang timbelawan na rin pamanasas. Kanya nikulangan niya. Kanakong talas. Kaya nang hindi tama. Kaya akong kakama. Mayari po pumunta. Wala. Sinabi po. May sobrang apak. Mas nekto. Mas kwato. Mayari na tidak panasong panasong ng mayari. At tinanggap na lang meso na tinari. Hingkaya rin ba mo po yung tatanggap adwag di alamangga? Sabi namin kasulatan, kabang itatapusan niya kamatayan isaman. Mayroong tanggapan. Itang biye alanan. Opo, patuloy po ito. Nanginganan yung makasulat, may dikyeng pitaputan san. Itang mamamaki. Ilan. Lalo yan may pitaputan itang mamamaki. Inyespiritu. Uli ka lang. Kapatawaran, alam pamaabla, at alam kayalasan. Kapiyanan, Indian yung tao, niya tumiyaw. Ang timurin itong kayariyang batuwa. Kapiyanan, kaya balyaring maging adwa, Indiahan lang. Misan niya mong maranggap, at tanggapan na rin tao. Uli nga na rin nakasulat. Kaya ang ating malagbog nang sinabi na. Gustiyan mo ang magramdam mo rin. Inmayat ng palitan. At inuli namin pa magramdam. Dimanggang may ramdam ang panglimagi nang sinabi na rin kasulutan. Iarep. Di makilala at ipagkalutan. Magiging po talagang lumino ini kasi kanya kita kung magtatagal at kaya lang. Hindi ko ang memeteo. Hindi mo pwede, hindi mo kapag dialangan to. At kaya naman kung may kumura, kaya itong malotel ko, hindi may kapagulon, hindi na nagpapara ko rin. Matulad sa kita. Kaya nga mo kung tatagapang hindi, ako lang siya kung baru magubra. Biya lang kami alangan ganyan yung pakikwanan. Kaya, mag-umpisa king nag-obrantakan lang kung di nakampongit ang may mga oras. Isumisa dyan lang, tanggap na mo kung meron at di halangan ka. Ngayon mga sulat ng Evangelyo, nuwanya itang inibabat ang gating mo. Yan yung bukod ni Satsad. Importante. Nanong klaseng pamibabat. Ang mayroong pimatanan ng neto na tao. Ay ati yung lalakag baba na niya ito ba? Kanakong tagas. Uli na niya. Uli na. Yung gamli lakad, yung kamulianan niya, uling sinabi na niya niya. Ito mong bukod ang ibata. Kaya sinabi ng gamli lakad. Netang lakad. Netang mong ibata.
yunanin tapangan. Papangin barang metong at metong niya. Misatkat ko king pasatsaran na ning kasakdan. Nilagyan na ning pamagaral ang poling kaya kayong pangayas pintong bulan. Tanda na yung talas. Yako maning kasakdan. Tanggapan niya. Tangbiyan na naman. Huwag niya po. Makanaman. Makibag ko mong dulayo. Maraw. Yako, labi na ako anong beses pangalayo. At pangkain kalupa yung hindi pa. Kalang bata panahon. At yung kapanahon kung ngayon, karin pamiras, pilog na yung pamag-aral, bantanggapan yung pamag-aral at pagkalugyo ng libro at ng maestro. Kaya kami, ibabag ang kerting labingat ng beses alayon. Agad yung panahon kung ngayon, patikwanan kung kinilabingat ng ngayon. Pahuli na ng kapibabatan, inisadsad ko, bagit ang medong akaligtasan akwate. Makanyan man, nung lang pamuri, malayang maging labiyang apat, yung layon, at hanggang yung nisadsad, yung kapibabatan, teke tanggaman yung sasabihin niyo. Makanyan niyo po yung pamag-aral ko. Salamat. Anyayin mo rin. Kabangin panahon at siyakit. Samantalan niya kanang. Uling in panahon na ito. Hindi niya na rin Diyos kaya inlayunan hindi ako. Baritang tawin mo tiyabas. Ayat ini yung derigan yung episode. Makanan niya mahayari. Ginagyo na rin niya pang. Uling kabun, ayari yung tawin mo tiyabas. Piniyang balikan. Hindi ako. Unang masa. Ilabnanin niya kong pamisabing nayat kinyas similayin kong pasibayo kaya kami pa ito. Makalaan na. Ang gabukiat ang patsuka. Ingat yung pamagkasal. Wali po yung pagiyaya na din muling pamag-aral. Bayo naman niya o layo. Yung metong na espiritu, baling bayaran yung kayang mutsabas. At yan kita mong metong matikwan. Muling mutsabas niya mo eh. Wali pasayanan ng Diyos. Salamat. Yung espiritu man dito. Nga naning makasulat nung hanggang pagyas ng balong mampun sa sila. Kaya tamong niya tumatindi. Itang pagyas ng balong mampun pakilala. Itakpan na ito. Muling sabihan, ating pangpanahon amayaring balikan mo kinlagyo na rin keto ang pangalan. Karena bagay ang mayaring takpan kitang muntimtunik ayat iyong abal. Kaya gawa mo keto ang pangalan. Karena kaya pinpuin nga ako. At yan nila yung pasibayang gati ang makabayan. Magpadya sana yung sinabi na. Ade kang sinabi ng mundo ka rin niya, hindi kaming maestro, maging kanila naman. Anya, nung sabas meron kong malati, at nilayo niya kung kaya matikwan niyang kabayaran. Siguro kumariguya ka ba? Salamat. Kinuli na niya. Manalo na sa anong kinagyo na rin kaya kong pamangilalo ang punta ng makanan niyang hagawa imayak mong layunan ng kontak sa makayingging na. Sa nabi na kapatid, kinagyo na rin kaya ang pamananggap ng kadyas ng pagikwanan niyang alas sa ating pagitan. Kaya yung makatalakad, kingkaya ang sarili. Ito po siguro sa tinggawan ni. Yung makasulat na naprokes ng tago, ibilang ng iwan pula, yan yung mananago ko ng tukto. At paano yung
Pala, iba tayo. Ang kapanuhin, kurong natin. Siguro po yan, kung sa tingin ka ako dito. At iba tayo naman kaya. O yan yung po sinabi ko, iba tanhi. Samantalang hindi at tumatayang mamibiyek at isul. Pagod ni Bili at yung tuksong kung pagsubok yung kayang biyakin niya gawin. Lalto ang kung mga lambot yung kayang sarili. Kani kadadala na ningaki yung kainan ang kung pangalambot ilumna yung kayang pamaniwan. Kailangan kakalaman. Nakarin po magkabila. Namiti ang nagawa yung kung narapatumaya. Ngunit ang sobrang bagay. Adakyan ang yung kayang biyakin niya gawin. Makanyanyungan natin mata. Kaya lalong masanti. Yung sinabi ko po nung ay bilang may tula. Sana nung ikaw yung ngayon ay bilang tula, alalay ko mo naman ang salita kaya ngayon eh. Salamat po. Salamat. Yung muli na natin. Lalaki lang.